What's up mga ka-magic? Welcome back to my YouTube channel! Alright, sa ngayon po ay isusurprise po natin si Desiree. Okay, so before tayo mag-proceed dyan, mapasalamat muna po tayo sa nag-sponsor po na si Sir Williams. Okay, so ang isusurprise po natin sa kanya is may phone po siya na bago. Alright. Okay, so before po siya maka-receive ng iPhone, syempre ipa-challenge muna natin. Okay, so yan po ang request sa atin Okay, so ngayon po ay tulog po yung atin ipa-challenge. Okay, so by the way po pala, shout out po pala sa mga taga-barangay airport. Okay, lahat na po yan. And then shout out din sa mga viewers ko po. Okay, shout out siyempre sa mga family ko from Dubai, Lebanon, Laos, alright, and then sa brother ko sa Palawan. Okay, so yun mga ka-magic, maraming salamat po sa pag-sponsor po sa amin kahit bago-bago po lang po sa YouTube. Okay, so binigyan nyo po kami lahat ng sponsor, so na-appreciate din namin. Alright, so mga ka-magic, excited na ba kayo? Diretso na po tayo sa video. Ready? 1, 2, 3, here we go! 5 minutes later. Love! Mga ka-magic, tulog siya. Love! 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 Ano, Love? Kati? Pa-challenge lang kasi mo, Love. May pa-challenge kasi mo. Ha? Challenge kasi mo. Tapos, kung kumag-obra mo na yung challenge ne. Ano, tsura yan? Pag kumag tao. Obra mo challenge ne, imo na ninda yun, ha? Okay? So, ready ka na? Oo. Ready ka na? Oo. Oh, gabi, fresh yung pag-ubog tao. Fresh up on ma. Ano na, Lab? Sasayaw ka. Tapos, meron dito pera. Yan, pera. Oh, okay. So, meron ditong 20 pesos, 50 pesos, 100 pesos, and then 150 pesos, and then 300 pesos. Okay, so dapat namiyon mo gitsaot mo, ha? Okay? So, ready na? Okay. Okay, so ready? Start! Now! Na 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 na. Okay! Right! One more energy! Na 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 na. Wala pa gani, wala pa gani. Okay, so, okay, go! Di ko siya Dindigin. titigil. Sa dindigin natin sa so, dapat request ang ato niya nga sponsor namion kita pang energy 5, 6, 7, go! Ang Wala. Marami sa pera. Okay, so dapat energy. Okay, 5, 4, 3, 2, go! No. Energy, dapat energy, Wala energy, wala power. Gusto ko power.
energy. Wala. Gusto ko energy. Kasi nanulan daw sa out ka na. Naman. Ay, wala energy. Wala energy. Gusto ko. Wala, gusto ko. Ang gusto sang sponsor. Was-was. Gid was-was. Was-was yun, oh. Wala nang hininga. Naghihintay yung 300 pesos sa'yo, oh. Pero, sige na, oh, yun. 300 pesos. Sige, hintay. Energy. Wala energy. Wala lang hininga. Alright, ayan na. Sige, kunin mo ng 200. So, okay, Desiree, Mayara, pagit ko nga ulo na muna siya kwarta ba? So, Mayara, pagit ko nga, yatag sa mga big prices, pagit big prices, pagit. So, gusto ko, mga mangkamang, alam mo, gabi ko ang kamang, gigid, so, gabi mo energy nga saot, kay gabi gini, nami gini ang yatag ko sa mo. Okay, ready ka na? Wala ka na power, ready na? Sige, dapat was-was gid energetic gid mugi na sang ang request ang aton niya sponsor, okay? Ready? Start now. Wow, sige pa. One more. Wala na power. One more. Akala ni Nana. Sige, sayaw pa. Sayaw. Sige, sayaw pa. Wala na, kapoy na. Dapat na, okay na. Wala na. Bigyan. Alright. Okay na lang. So, nalapasan mo yung ating challenge. Okay, so ano na labo? Ang big prizes mo, ang i-surprise ko sa mo. Charan! Dali lang! Ano na siya? Ano na? iPhone! Sige, open na ba? Wow! iPhone! Sana malaman naman ba mo sa sponsor? Thank you! Thank you, God! Wow, may free case. So, sige na, lagyan na. Charger. Ayan. So, diba? Wala na siya hininga. Oh, diba? Thank you, Mr. William, sa pag-atag sa sponsor. So, ayun na mga ka-magic, naging successful po yung ating challenge. Okay, so sa sponsor po natin nga si Sir William. Maraming salamat po sa inyo. Okay, so yun ako, yung phone na binigyan nyo po sa kay Desiree. Okay, so yun na.
makagaganti na po yan sa atin nga mga ka-magic. Ipaprank na natin. So, magagawa na po siya ng YouTube channel niya. Alright, so, thank you so much. Don't forget to subscribe and click notification bell para updated kayo sa mga bago kong upload na video, sa bago namin mga kalukuhan. Alright, thank you so much. Say all, bye-bye!